especially duka na minugo ni Dr. kay atin mo ko sa Cotabato. Kami sa Minda, nabanggit mo in fact, I was telling you, na doon na tayo taliabot na innovation sa pag-promote sa Mindanao. We call it the Beauty and Bounty of Mindanao. It is a documentary sa mga areas na gusto natin makita sa mga katauhan outside of Mindanao para ang ilang perspective of this island would change. And offhand, ang amuya tanaw karon atong mga malalag escapers, atong seaweed farms sa Tarabuli, atong inyong mga rock climbing areas sa Mount Apo, and other things that would show the people of the whole country and the world what the Davao also is. So, nagpasalamat kay Cobb for the support.